Ito naka-pride dilaw. Kaya mo kuya? Tapos na. Tapos na lang pa. Ano mo naman yung ato mo? Tapos na, ikaw, ginawa ko naman yung araw. Ganun naman naman, right? Ano ba yun? Ikaw ba sana ko naman? Ano, breakfast mo kaya si ano? Si Manay? Mga silap yan, guys. Hindi ko manaman rin pa. Nalik ko yung kinuha. Silap yan ako. Buko si ano, dakon dilap yan. Wala ka naman halang subang kayaro. Ibar pa po naman. Kaya pa push dito. Sakay-sakayan mo. Kapag nabatong, nakaluwas na po ka, hindi na po naman ni pare. Nagulang na siya, si Bulaw, hindi na po niya. Hindi dito. Duwa yan, sinagawa sa taas pa. Yung hindi ko muna yun. Hindi naman mong umakit. Hindi naman yan ito. Yung bagay. Parang nga, lalo ni, may lapak nga ni. Nakakamkaman ko. Pagpilitan. Mula mong sa nga nito, sabi niya, maglabat ka, lumog niya sa ano, sila kung di kami narama din. Gawa ito, speedboat, sarang nasa taas. Ikaw na natin sa kuya. Ikaw na kaya kaya. Itong speedboat na ito, lubog na ito, lulong na ito. Pinakutan nga niya, ano pa, pangalan. Mga liwa ko, pinapangan ko, napanong lubog ako. Kapulong sila ko, bilang lubog lang. Lalo.
Yung eh. Wag ko sila kumakatang wala. Ala? Ito, pati halang. Kasi nagkakula ko din sa mouth. Yung malaki ko sa kamot-pagkot ko ako sa amin. Nagkuhin na bulit din. Ala. Prepare. Parang bang hindi mo gapan. Kung alat ka. Ala. Pinabot ko din siya. Hindi mo pinaga. Hindi mo pinaga. Dapat na niya. Kung ko nga may ko. Pagkamot ko ako. Kumagi ko din lang. Ay. Ay, labas ako tulong. Nga, ito. Wala ko na ako. Pagkot ko. Malay na ako. Nanaw mga ano. Dalo-dalo. Hello. May kumili lang. Pagkot naman. Nagtulungan na. Balik ko naman dyan. Ang kuriyaw. Gano'n ako. Papanakan ako. Pag-yes, pag-aling kong basura ng mga kapatid. Hindi na, tao na kasi lang ako. Ako naman ang kalama. Kaya ko lang natin eh. Magkatapos ko yung nga eh. Wala ko ng palo. Palo ko yan. Pag hiniligan ko, ipalo mo lang. Ikaw, kumagasira. Ano? So, marangan. Ano ba ano na palo? Hindi na pinaalap ko. Doon, pero hindi ito. Ano ba yan? Hindi na kumabog. Kasama ka ko. Ako mo na. Kaya, pagkakasyon nyo, kaduman. Ako, lusindan. Ako, lusindan sa mga Dahil niya magkumakot naman.
ngayap kapag alam ka nang buhay. Pag mo dulak ba? Baka mo niya. Bakit niya?
Ay, pag mo nating lutuan mo. Ako pa na yung tayo. Ako doon po. Gumit ang ano to? Oo. Ay, tama. 22-29. Dati kinala yun.
Nag-bike kami sa